Ito yung huli natin mga kaibigan sa unang tira. Ayan. Dami oh. Dami. Ganda ng alamang. Sariwang sariwa. Oh. Sariwang sariwa. Okay. Ayan mga kaibigan, pangalawang tira. Ayun o. Ayun yung alamang o. Pakade, pakade! Pakade, birik! Papunta dito sa kaliwa, ang birik. Yan. Yan, pahit, duksum na! Iyon na! Yaw na sa tungod! Iyon, nakaikot yan! Mahirap kasi yan mga kaibigan pag ganyan, malalim. Mahirap makuha yan. Sana may makuha. Ano, malalim? Sulit ha? Sigurado kayo sulit na naman yan ha? Nakaya. Kaya mo tubi. Oh. Dami nga. Tigil ko da. Ay ko ah. Tayo bang murag. May una, umuulan na. Ay ni. Binurupot niyo, pabalik ka. Yan, pabalik. Yan. Ulang. Umuulan na. Okay. Ayos na yan, isang sarok, 5 kilo. Isang sarok, 5 kilo. Dami. Basta hindi nakaikot ano? Grabe, kuwan. Bato-bato. Ay na, tira ito ba? Ito sa gilid oh. Okay lang yan. Dapat pa. Puro ludo na lang yan. Ito. Yan, pa. Ayos. Ay mo tubi. Ay, mga kaibigan, okay. Grabe. Ano man yan? Graba ka na. Ayaw, grabe yun. Mapalutaw kita kayan. Palutaw na lang yan. Dami na yan. Sarupa na silang kakadakol. Yan, palutawon lang yan. Ay, lukpano na. Lain. Pero dalag ko na siya. Dami din yan. Wait, bus. Yan yung matiyo no. Okay na yan. Ayan. Mahalo man yan yan. Okay. One more chance. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa bahay. Ito yung huli natin na alamang. Oh. Ito, yan. Ganda. Ganda naman. Oh. Yan. Shout out nga pala kay Jody Driver TV. Jody Driver TV. Shout out kay Orlando Beralo. Shout out kay Sam Backyards. Rando Smooth Vlog. Shout out. Melchor Roda Vlogger. Shout out. Yan. Yan mga kaibigan. Nandito lang itong video. Maraming salamat sa inyong panonood.
Shout out sa inyong lahat, sa mga silent viewers. Thank you for watching. Bye-bye.